Laura kita. Nawarin pantalon power. Tetap kain. Oh. Dikit-dikit po bang ipalo po?
Ubus sa mga... Tama ni Along? Ready ka na rin. So, wala akong kay kailangan nga yan sa kanya. Nakaral ko na.
Jazz! Ginagawa ko. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ka na eh. May naglaro ka ba? Oh, tayo tayong lahat to. Hindi ko Actually, sa totoo lang, okay yung place. I mean,